So, ito muna. Pakit muna tayo dyan. Sumasayaw yung tanga. Yan. Sumasayaw yung tanga. Oh, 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 oh. Op, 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 op. Ang galing, galing. Huwag na daw mag-video. Oh, libre buni, libre buni. Kati. Tanggal, alis. O, tingnan mo yung dalawa, oh. Napaka-cute. Yummy. Oh, ito yung tanga kong tropa, oh. Oh, oh, oh. Galing niya. Meron ba kayong ganitong lola? Oh, pigihuna ng 100. Inge. Oh, sino kasi bangot? Simangot pa yan, oh. Oo. Pero bibigay din yan. Ganyan lola ko eh. Oo. Bilang. 100 dyan, 100. 2 joints. Siyempre, 2 joints ka sa akin. Oh, 2 joints ka sa akin. 2 joints nga. Gina. 2 joints. 2 joints, please. 2 joints. Yan. Alright, motherfuckers. Tingnan mo. Ito pa, oh. Isang 2 joints. Ito, oo. Siyempre, 2 joints muna kami dalawa. Oh, bye-bye.